ay nagbo-bulldozer ng aming kalsada dahil madalas yung ano natin ay dinudukot. Kalsada kasi napakadulas ang dami nagdidisgrasya. Nababalian ka ng motor. So naka-schedule yung aming kalsada na ano pulpulin ng mga truck. Ito itsura niya. Medyo ano yan, 24 hours yung gabi. So ayan, medyo kumikinis na yung kalsada namin. Actually puro yelo pa yan madulas. Siguro mga 30 minutes na titirahin to kasi ang daming kalsada rito sa Manatigan. Ayan na itsura niya. Napakadulas pabalik-balik dalawa. Ito pa isa ulit. Ito pa isa. Ito pa isa. Ayan na isa truck. Medyo ano na, makinis-kinis na ng konti. Malamig. Malamig truck. Malamig. Ayun ano, ayos na yung bukas siguro. Linis na. At kaya dito na ng panig. Mahirap talaga yung nasa malamig na lugar. Diba?